Ngayon ko dapat remove yung ano. Ah, ito paano? Yung yuning niya. Ganyan ba sagad niyan? Ito ang palatandaan niya, Han. Tignan mo. Sige nga yan mo kung mag-move. Oh. Ito yan lahat. Tingnan natin yung ano, heater. O sige, i-ano mo nga kung may lalabas. Yes! Ayun na. Oo, basta lumabas yung ano yan. Powered sa solar yan. Ah? Yung heater, powered sa solar. Yung heater na yan? Kaya kung ano, kasi hindi niya kayang pagsabayin ito eh. Oo. So kung ano, Alright guys. Good morning, good morning, good morning. Ayan. Once again, it's Lakay Tracker here, no? Andito tayo ngayon sa city of Winnipeg, which is yung favorite city natin. Dito tayo sa Four Seasons. Ayan. Kita natin yung malaking sign ng Four Seasons right there. Han, ilapit mo na. Si Macy's ang driver. Sa previous video vlog natin about dito sa RV, 'di ba, na nagkaroon siya ng smoke dahil sa ano, dahil sa tawag ito, yung inverter niya. Ibaba mo. Tutulungan siguro na tayo para mas mabilis. Tara. Tras mo. Morning, sir. Morning. Alright. Good to with the video? That's okay. Yep. That's okay, okay. Oh yeah, that's good. They make it a little long. Yeah. Ano mo muna, Han, wala dito. Buksan mo muna, wala yung ano eh. Hindi mo na ilagay yung pintle hook niya eh. Oh, oh. Oh, sige. Kaya? Yeah, mabigat yan. Oh, sige. Alright. Natanggal ni Mrs. kasi ito guys. Gawa nga ng ano eh. Baka nakawin eh. O yan. O saan yung ano? Pinanghook mo dyan. O yun. Nalaglag. Sige, hook mo. Paano mo ba i-hook yan? Dito ba? Tapos mo kuntihan. Tapos mo kunti. Hindi pasok sa butas. Oh, O yun. Sige. Pag ganito. That's the right one, right? Yep. Perfect. Sige, tras mo, Han. Tras na. Oh, tras mo. Yeah. Tignan mo kung diretso ka, makikita mo naman dyan sa may ano mo, di ba? Yan sa camera. Sige, anuin mo yung kanyang ano. Teka. Hop. Tatas siya. Sige. Hop. There, right there. Naimumove lang pala yan. It can be moved right over the right. No, No, okay na. Okay. Okay na. Okay. Saktong-sakto na yan. Pabilisan na lang. Saan yung mga bakal mo, Han? Nandito? Tapos medyo naulan. Baka mamaya maanan tayo. Yun, nakalak na. Oh, you have been there? Okay. Andito pala, Han, yung mga bakal.
So when this pull out, once this one pull, the trailer will break. Yes. Break. Okay. Yes, it's the emergency brake. May emergency brake, yeah. That's how it yun ang ano niya. Right here, right? Yeah. Alright, that there. At i-hook lang niya dyan. Kahit saan. Make sure it won't yeah. Oh, Oh, so ganon ang style na gagawin mo. That way it doesn't pinch. Yeah, it And then- won't hit anything. Yeah, and then with this, Okay. do you guys have that Bluetooth brake controller? Yeah, inside? Yeah. Oh, we have, yeah. So then we'll feed that through. Yeah. oh, okay. Okay. And then that way, Kaya naman. That you guys can go in this way. Here. put it in there. Electrical niya. Alright, that's how it is. Yan. Ganyan lang. So it will, at least, when you go into the right, left, Yeah. that won't go anywhere, right? Perfect. Mabilis ng pagkarga. Mabilis lang. Sanay na sila eh. So with these, the higher you get the hitch and the trailer, Yeah. the easier these will be to put on. Oh, yeah, I get it. Yeah, oh my God. Thank you very Last time much. we did Yeah, like I said, the higher you get the hitch and the trailer, it's easy the more to put higher on. you get, It's easy. easier it will start. Okay. The Okay. bars will start to get. So Yeah. That's good. yes, Thank you very much, my not friend. a problem. We're just gonna bring this into our property in St. Laurent and gonna stay there at least if they want to go in there with the kids. They can do it. We cannot able to make or do a camping right now. It's already raining. What is the sounds inside? Like, keep beeping. That's the invert. What you call that? That might be the inverter. It's new, right? Yes. It's the last time it was. So that's good. No, not Oh, beeping okay. from out here. That means it's probably beeping from inside, and yeah, it's just the inverter letting you guys know that it's working. Okay. Sure, for sure. Thank you. Yes, not a problem. You guys have a good Thank you. weekend. Yeah. Have a good day. Ito, silipin mo muna. Baka magkaroon ulit ng problema. Mahirap na. At least, andito pa tayo. Tinanong mo ulit ha, na-double check mo kung na-winterize na? Oo. Triple check pa nga eh. Yuning yan. Okay. Okay. Wala at gumagana. Sige, pindutin mo ng konti. Kung gagana yon. Oh, yuning, gumagana. O sige. Balik mo. So, Ito. Gumagana? Umatras? yeah. Okay. Oh, ayan oh. Ito pala tandaan niya Han. Tignan mo. Sige nga yan mo kung mag-move. Oh. Oh, sige yan. Yan mo lang. Wala bang ano, malalaglag dito? Para talagang May TV na dyan yung mga bata, parang gusto nila. function to. Okay, function. What later? Wininterize pa nila yan? Oh, yeah. May tubig yan. Oh, yun yun. Yun yung pink. So, ganyan na yan. Oh, yan. so, kahit may winter na, ay kahit na may tubig yan sa winter? Oo. Oo, ganun pala yan. Yung Oh, pink na yun, yun yung nag-hold ng ano. Ayan o, Oh, may mga winterize na. Huwag mo nang galawin. Kaya hindi pwedeng Pag mapatakan. sa may ilawan mo na, i-triple check muna Hindi natin. pwedeng mapatakan niya ng ano. I-triple check muna natin. Ayun, bukas. Ilaw? Naka-off para lahat. Off yan lahat. Tingnan natin yung ano, heater. O sige, i-ano mo nga, kung may lalabas. Ayan. Ayun na.
Oo, basta lumabas yung ano yan. Powered sa solar yan. Ah? Yung heater, powered sa solar. Yung heater na yan? Kaya kung ano, kasi hindi niya kayang pagsabayin ito eh. Oo. So kung ano, kung gusto mong pagsabayin ito, dapat malaki yung battery. Naka-plug. Oo. Oo, Or tanggalin ito, o ano. patayin yung isa. Oo, okay. Tingnan natin kung hanggang saan ito. Kung mag-hit? Oh, sige, antayin na natin. Dito tayo kung talagang iinit siya. Ito naman ay powered sa ano, electric. So, electric yan. Pero yung heater, powered sa solar natin, sa taas. Oh, heater ito. Itong, Tsaka ito, TV. TV. Itong TV, baba mo lang itong remote, han. Malalaglag to eh. Tingnan natin. Mo, i-testing ito. Try natin. O, i-testing mo na rin. I-connect ka doon. Oh. Ayun, may power na. Oh, yan. So, ibig sabihin, dito lang yata ang ano, saksakan niya, inverter eh. Tignan ko sa baba, baka mamaya biglang umusok eh. Oo nga, pero tignan na. Isang lalaki kasi may pinindot siya dyan eh. Oo, tinanoon nga niya. Titignan ko nga baka mamaya umusok na naman. Ay, hanggat nandito tayo. Hindi siya umusok, han. Alright. Okay na to, han. Marumi. Inisan na lang niya inisis siya. Okay na? Oo, okay na to. Okay. Pinatay mo na ba yung heater? Oo, pinatay ko na. Okay. Baka kasi mag-over eh. Oo, kasi wala kang power source eh. Tanggalin ko ito. Dito sa ano, bakit? Tanggalin ko na ito. Ayan. Ikaw na nga pumatay nito lahat? Patay na ha? Ilaw? Oo. Okay. Tapos, pre-trip natin. Ikutan natin sa likod. Tara. Ikutan natin para malaman natin kung ano. Pagka ano kayo at gusto mong ano, ikot-ikutan mo yung anuhan. Itong mga gulong mo rito baka flat kung ano, i-pre-trip mo siya. I-pre-trip mo kasi normal kailangan mo i-pre-trip din ang equipment mo. Eh, Okay. nag-iilaw na ano. Oh, lahat. Ito, nag-iilaw na. Oh, dati hindi. Oo, hindi ah. Baka Kaya wala. nga sabi ko, bakit gawin ganyan? Walang Oo. ilaw. Oh. Ah, nag-iilaw na. Oo, lahat na. Lahat ng ilaw mo. Oh. Ano mo yung hazard mo doon, Han? I-check natin. Double check natin, triple check natin kasi siyempre guys, ano eh. Magda-drive tayo sa highway. On. Kabila. Hazard. Okay, gumagana. Let's go, guys. Alright. At gumagana yun. Dapat lahat ito matigas. Okay. Saktong-sakto to guys pagka ano. Makabili tayo ng pick up natin. Saktong-sakto yan. Yeah, let's go. Nakikita mo naman, di ba? Ito ang lagi mong tignan kapag kakanan ka. Kapag kakaliwa ka naman, yung side ang talagang pagpukusan mong tignan. Para yung RV mo ay tuloy-tuloy lang. Hindi malaglag. Alright guys, ayan. Nandito na tayo sa karsada na. Monitor natin si Mrs. at saka syempre ituro natin sa kanya ang tamang pagmamaneho ng sasakyan na may trailer. Ano lang naman yan eh.
Baga sa ano, training ba? Training makes perfect, honey, okay? Oh. Yung mga tatlong mga bata nasa school, busy sila. Si Ate Papa, Ate Paypay nasa work. Si Ate Sinel, siyempre first year high school na siya. Kaya hindi na namin siya basta-basta na isasama, gawa nga na high school na. Ito, dalawang ito ang pinag-absent namin ngayon kasi pinunta natin tong RV nga, kinuha natin. Mga isang buwan na rin mahigit mula nung previous video natin na pagkuha sana hindi na tuloy-tuloy, gawa nga ng yung parang nag-spark nung nakaraan, siguro yun o ano man, pero basta umusok yung inverter previously, no, sa mga nakasunod sa video vlog ng Lakay Tracker. Kaya ngayon ulit, so pinalitan nila yung inverter na yan. Kita nyo naman, sinilip natin kaganina at lahat gumagana na. Kaya naman, tara guys, diretso tayo sa St. Laurent. Pagkaliliko ka, when you making a turning right, focus ka dito sa right. Dito ang titignan mo yung gulong mo, ang titignan mo sa lupa kung malayo ka sa may beats man o signal light. Naka-signal light ka na. Huminto sila. Tsaka pag kukurba ka, slow down lang ang pagkurbada mo. Yan, ganyan. Tama-tama ba yung yung side mirror mo? Kitang-kita? Yan. Alright, all trucks report when amberage flashing, sabi niya. Ito muna tayo dyan sa pull out na yan ng timbangan, government scale, para check natin yung likod natin, yung yung wire natin doon. Baka mamaya natanggal. Pero insure ko naman na wala yun kasi mahaba-haba na yung cord na pinalitan nila Ayan. Pag signal light ka na at mag-slow down ka na, let go your your pedal kasi malapit na para hindi ka magpipreno ng parang mapapasubsob tayo. Yan. Ayan. Yan, pasok muna tayo dyan. Ikutan natin yung sasakyan at saka itong RV. Lagpas mo dun sa timbangan, doon tayo sa pinakamalapit na lagpas na ng timbangan. Okay, i-stop mo muna rito. Tignan mo yung timbang niya. May timbang yan kita mo yan sige. Sige, yan ipasok mo. Itong drive term lang muna. Ay, itong steering. Sige. Makita mo yung timbang dun nakita mo? 1,050 kgs yun. Sige. Yan pang ilagpas mo. Si RB. Hindi
Oh, wala, namatay yung nilang ano. Hindi ba haya mo na? Tingnan ko. Oh, dyan lang. Basta tayo. Ayan, para makita ko. Ayan. Tara, tignan natin sa ano. No, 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 no. I-plug natin ito doon sa lubhan. Pag tayo plinag mo, makita, may ilaw ka makikita. It means it's working. Tara. Kanang sumama bake. Tignan natin, kilat gumagana. Oh, yun. Ito ang number 1 dito eh. Ay, hindi natanggalhan. Tanggal? Hindi. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay yan. Okay, okay yan. Ihi ulit ako. Ano? Ihi ulit. Okay, okay. Ito na, nakabutas. Hindi mo kaya masyadong ano to, masyadong mababa? Hindi naman. Hindi, kasi ganyan naman yun. Oh, maglalaro lang. Oh, okay. Okay, okay na to. Okay, okay. Sige yan, i-ano mo. Oh. Wait there, wait there. We only plug the ano, yung Baka naman mahulog, ha? wala na ba dyan sa baba dyan? Yan lang ba ang saksakan? Ay, i-plug mo maigi, han. Oh, yan. Ay, pasok mo sa loob. Pasok mo sa loob dyan. Buksan mo. Hindi, maisara. Hindi yan. Masisira. Hindi. Okay. Yan, okay na yan. Nag-charge ba yun? Oh, umilaw, di ba? Nakita mo? Ano yung pang ano ko dito? Oh, yan. Umiilaw yung ano. Ay, 127 volt, full charge yan eh, oh. Okay. Tapos, silipin natin yung ilaw sa ano, sidings. Ilaw rito sa taas na to. Ano, okay. Ito pala yung nakikita kong yuning na ano, ganyan pala, normal lang pala yan. Hindi pa yata masyadong kumagat. Ito yun eh, yung yawning niya. In. I mean out, o yan. Tapos in natin. Para pumasok. Yan. Pasagad. Ito natin sa kabila. Okay, okay. Ang tanging problema lang dito sa RV namin, guys, walang parang ladder papunta doon sa taas para makita mo doon. Walang ladder. Pero kapag nakaluwag-luwag, papagawan din namin. Pero itong RV namin na ito, guys, mayroon siyang solar. May solar ito sa taas. Kaya hindi mo kailangan ito ng hindi mo kailangan ito ng power o outlet para i-plug yung kuryente, itong RV doon sa power source. na nila lahat kasi empty. Ha? Na-drain na nila lahat. Oh, empty na. Pagka may pagkakataon tayo, pagawa rin tayo ng ladder sa likod niya. Ito pala, mayroon pala silang inalagay, oh. Ito yung pinalitan, guys. Let's roll. Close that, bebe. Close, please. Is papa? Seatbelt si Baki yan. Siyempre mo. Yeah. Seatbelt mo muna. Magsi-seatbelt yan. Alam niyo Hindi naman na yata mag-seatbelt. Baki, sit down properly na. Seatbelt. Sit down properly, ah. You do not remove the seatbelt. Baka mamaya mahuli pa tayo dyan, eh. Okay. Where's your seatbelt? You know how to put your seatbelt, right? What did it? Make sure you know how to put your seatbelt. Hindi pa yan, Han. Clark, put it in na. Put it in na. Ayun na si Clark na. Go and Let's roll. Okay. Now, Han, tiktik dyan. Make sure na make sure na walang kahit malayo. Kailangan talagang mga 2 kilometer bago mag-signal ka na. I-arco mong ganyan para makikita mo yung
selamin mo yung sasakyan sa karsada. Make sure walang sasakyan doon. Kagat, may brake din yung sa likod. Ganda lang ang prenuhan kasi umano na eh. Oh, yan. Wala ba? Oh, yan. Mga biglang banggain lang tayo sa pitan eh. Alright, let's go guys. Okay na yung ano, yung sa likuran. Yung ano doon, yung cord. Dati nagtatanggalan yun eh kapag kumanan kumaliwa, pero ngayon okay na. Kasi yun yung isang pinagawa namin din eh. Let's go. Right guys, Mami is doing a great job already, right? Yeah. DJ na, okay. Galingan mo yan. Diretso mo doon. Diretso mo yan doon. Gulong mo. Diretso mo. Baka malaglag ka. Oh. Iatras mo. Atras mo an. We can't Atras. run it backwards. Yeah, malaglag yung RV mo dyan eh. Sige pa. Sige. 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 Sige, atras mo. Sige, atras mo. What does that mean? Kabigin mo rito. Sagad mo rito. Kabigin mo rito. Yan. Kabigin mo. Oh, yan. Sige, kabigin mo. Sige, kabigin mo. Maluwag, sige. Oh, yeah, dito, kanan. Diretso mo rito. Malalaglag yung RV. Dadaan mo! Hindi mo mapapadaan dyan, wala kang dadaanan. Sige. Sige, diretso mo doon. Malambot. Oh, op. Tignan mo yung side doon. Baka mamaya malaglag ka naman sa kabila. O yan, pwede mo nang ikabig pa ganun. Sige. I-ano mo yung gulong muhan ng i-ano mo yung gulong mo na para kumahig siya kasi medyo basa eh. Yung 4-way ng gulong mo. Oh. I-ano mo yung gulong, yung Isarado mo muna. oh, i-ano mo yung gulong. Baba mo lang yung snow, imad mo na lang. O yan, para ano sila. O yan, ipwesto mo kung saan mo ilalagay. Sa kabila. Dito sa kabila. Kumalayo na doon, okay na. Diretso mo dito. O yan. Saan natin ipepwesto? Paano pwesto? Harap doon. Dahan-dahan mo. That's all the knowledge. Is this straight, Mom? Yeah, it's straight now. Sige. Ay, it's not straight. Sige. Sige pa. Sige pa. Hop. Sige. Oh, yan. Oo. Sige. Yan, up. Okay na yan, sigurado ka. Yeah. Hindi ko doon sa gitna. Hindi na, okay na. Sagad na yan dito. Okay na yan. Kausapin ko nga yung lula ni Kausapin ko yung lula ni Sydney, yung may-ari dyan. Baka pwedeng isama nilang mag-mower dito. Bakit? Magbayad na lang. Ikaw ang bahala. O sige. Cindy, my class. Alright guys, ayan. Naipwesto na natin yung RV.
Okay. Saan natin to yung sasabit? Hmm. Hmm. Ayan. Dito sa kabila. Yeah. Alright. Ayan. Sige. Ayan. Teka. Gigit na ako lang. Ayan. Para tamang-tama. Yan. Teka. Yan. Yan. Yung tamang dikit lang muna. Okay. Yan. Taka natin isagad mamaya. Sa kabila. Lakas mo eh. Bubuhat ka eh. Sige yan. Sige. Ganyan. Para ano ka. Sige. Para gitna. Teka. Oh, yan. Yan. Okay. Ayan lang muna. Sa kabila. Just make yourself happy there, okay? Yeah. Mixture lang gitna para sa ganun eh. Balance eh. Next year maglalagay tayo ng bato rito para ano. Yan. Teka. Oh, yan. Sige. Okay. Yan lang muna. Tapos, ayun na, ibante mo yung sasakyan ngayon. Para matanggal natin yung ano. Para mapaghiwalay natin. Yan na ba yung pinakasagad? Okay. Oo, sagad mo lang muna. Don't go in the bed, ha? Now you go in the bed. Remove your, ano. Ito paano? Mahangin. Baka mamaya, maano. Ang yuning niya. Ganyan ba sagad niyan? Oo. Wala na? Oo, huwag lang masyadong sagarin. Oo, sige. O sige. Pagkano, linisin na lang natin tapos kakain tayo. No? Iinit ko na sa mahangin. O sige, balik mo na lang. Ayan guys. At natapos na naman yung isang programa natin, no? Ganyan lang naman, pag masipag tayo, kaya nating i-afford yung mga bagay na yan. Nakita nyo naman ang Lakay Tracker eh. Wala tayong ibang ginawa kundi bahay, trabaho. So magpapaalam na lang siguro kami, no? Thank you for watching. Ingat kayo lagi dyan. Once again, Lakay Tracker here. Peace out. Bye. Lakay Tracker.